Ang daming ikot nun ah. Nainitan din ako, promise. O, diba? Hindi kasi naka-jacket kayo. Oo nga eh. Ano daw? Dito ba? Ay, sana. Sige, I'll distribute mga anak ang mga notebook. Ang pencil case nyo. Thank you. The sauce is so panalo. This is for you. 6 months Gusto kong mayahin yung ganyan. Go. all.
direct. Sakit, di ba sa dito, no? Hmm. Wala akong sapatos ang Pag ko nga shoes, Di man. dili ra. Or kailangan ako ka na. Canal. Sige daw, Sige daw. Mami. Yeah, thank you. Sorry about before. I'm just very punctual. Tigran ka?